Wala. Sabay tayo. Balot. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Street food, ihaw, ihaw. yes, mga kapudibis, at meron tayong drinks na Royal. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ay, mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manta na po. Opo, Ayan. manta Chinese na. New Year ngayon, no? Yes. Kong hei fa choy. Kong hei pa choy. Drinks. Kanyaman. Dami. Kain na tayo, mga kapudibi. May suka tayo, tsaka barbecue sauce. Ay, may balot din po tayo. Yes, may balot tayo. Ay, di mo lang yan. Kuno mo na lang. Hindi, magra-rice tayo. Siyempre, hindi mawawala ng malagkit na rice. Ang sarap ng rice. Yes. Anong una sa balat? Isaw tayo. Isaw. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Naman. Gusto naman. Ay, ulo. Ulo. Ito balat, oh. Ang yaman. Sarap. Bayaw, oh. Betamax. Ayun. Sarap dito niyan. Ayan, Bal, may nagtatanong kung gusto daw yung Valentine's Day. Ayan sa akin. Tulog lang. Ganun sa New Year. Kape. Kape. Nagkape. Yan, masarap. Valentine's. Ihaw-ihaw na lang kayo. Yan ang masarap pag nagde-date sa plaza. Naman. Ay, ha. Naman na. Balot tayo, balot. Balot tayo. Ay. Ihaw-ihaw tapos balot, ne?
Suka. Sarap. Oh my God. Ayan. Sabay tayo. Balot. Tapos rice. Sarap. Mm. Sarap. Naman. Ano? Ate. Ha? Ate. Atay? Atay ng baboy. Ito gusto ko. Ano kasi ito? Bulaklak. Chicharong bulaklak. Guys, so. Masarap to. Sausaw na sausaw sa suka. Tapos lagyan mo ng barbecue sauce. Kahit hindi tayo binigyan ng bulaklak, Bulaklak. meron tayong chicharon bulaklak. Sarap. Unang kagat, cholesterol, ano yun? Cholesterol agad. Pero masarap. Sarap. Ang lambot niya, no? Sarap. Nasipa. Ang sarap pa ng kanin namin. Super laki ito. Tayo natin si Bibi. Cheers tayo, Val. Uy, cheers. Sarap. Ano to? Ano to? Pork na. Oh. Pork ba yan? Sunog lang. Hindi, ano yan? Atay. Tayo ba to? Parehas tayo atay. Sarap na. Okay. Ayan, gusto kong i-shoutout si Grace sa Facebook. Nag-worry yata siya sa akin. Napaka-concern niya bakit daw ang payat ko. Bakit daw pumapayat ako. Totoo yan, pumapayat ako kasi syempre po, nagbe-business po tayong Lomi, ano yun? Chicken Mami, yan, pagod. Lagi po tayong pagod araw-araw. Malengke, magluluto, maghugas ng plato, akyat baba, tapos nagtitinda pa tayo sa baba, sari-sari store. Yan, tapos may mga alaga pa tayong so kaya di maiwasan ang mapagod, diba? Pag sobrang pagod talaga, pumapayat ka. Pero okay po ako, Ma'am Grace. Yan.
Thank you po sa concern mo. Wala po tayong sakit. Lagi siya nagko-comment sa Facebook eh. Salamat po. Thank you po. Ako po, tumataba. Judy Ann Santos, ikaw ba daw ba yan? Mm-mm. Kapatid niya. Kapatid po ako ni Judy Ann Santos. Masarap talaga ng barbecue. No? Oo. Hmm. Alam, saka na. Ito. Yan. Pork. Ano? Masarap talaga ito sa mga kanin. Alam. Sa kanin. Kanin lamig. Dami natin shout out. Yung ipon. Kapag ganito yung kanin mo, ay ulam mo dapat. Yung kanin malamig. No? Nice. Manyaman. Pork tsaka suka. Crap. Gusto ni ni Cherry May Makalisang. Street food. Matagal na bago tayo kumain ng ganito. Oo. Di man po kami. Hindi kami araw-araw ganyan. No? Naman. Ayan, magsishoutout po tayo. Ang dami na naipon. Okay, shoutout po kay Abs Pasayan from Maguindanao del Sur, Lourdes Caraan from Japan, Jasmine Bicay de los Santos from Saudi, Jonalyn Reyatasa from Tacloban, Fernando Arleta from Manila, Mamito Pawa Albay. Yes, shoutout po. Yan. At saka kay Mark Anthony Catoera from Batangas. Shoutout Lani Bernas Malyara from Taguig. Ayan. Bioli Ginto Carlo from Naik, Cavite. Shoutout po. Kian Tabobo from Bukidnon. Shoutout po. Pearl de Sacada de Padua Gentry Shoutout from po. Cavite. Mami Lynn Ramirez from Negros Oriental. Shoutout po. Shannon Marty. Ayan. Shoutout po. Joy Nelsa Guapa Senabi from Misamis Oriental. Shoutout po. Tria Renato. Shoutout po. Corinne Angeles. Shoutout. Senaida Dakatimban. Cheros Comitia Railo Flores. Shoutout po. Larissa Wong from Kansas City, USA. Yes, Ayan. shoutout po. Shoutout po sa inyo lahat and thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Thank you so much po. Tita Olivia, shoutout po kaya ka. Ingat ko po palagi kay Tito Mac, Tita Cynthia, Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet Lubipaw, Lord Discarte na dito pa. Nanay Babe Kaluya. Ayan, Yes. shoutout po sa Amil inyo lahat. Garzaria. Ayan, shoutout po. Sisi Janet, Christina, Pretty, and Sir Frank. Yes, makapudibis agisan mi pamangan mi. Kita-kits sa susunod na po ba? Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mga